Yummy buttered garlic chicken. Tanggalin na natin sa plastic si chicken. And then, simulan na natin siyang hampasin. Ay, hindi. Hiwain. Tapos, pagpasensyahan nyo na ang aking kutsilyong napakapurol. Medyo matagal-tagal nga lang itong hiwain kasi mapurol lang aking kutsilyo. Pero wala tayong magagawa, yan lang ang meron. Sige lang, hiwa lang inday. Sa mga gusto ng puwet, sinong nakain ng puwet? Basta mahal ko, kinakain ko ang puwet ng chicken. Kaya na masyado kayong ano dyan, ha? Sige, humiwa lang ng humiwa. Hanggang matapos na yan ng pagkakahiwa na yan mahugasan na ng maigi. Hugasan natin ng maigi nang mabawasan yung mga madudumi dyan para pag kinain malinis na, 'di ba? Kailangan yung sobrang linis, yung walang matitirang dumi, yung mga singit-singit dyan, tanggalin ng manok. 2 beses ko nga palang hinugasan yan para malinis na malinis, para pag kinain natin malinis talaga siya. Yung manok, huwag masyadong nag-iisip ng kung ano-ano. Nuhugasan lang ang manok, nililinis lang. Pagtapos natin linis, i-marinate na natin siya. Marinate natin siya sa patis na amoy ng patis. Amoy patis. Tapos, lagyan natin siya ng paminta. Pagtapos, lagyan na rin natin ng lemon. Pag nalagyan na natin ng lemon, saka na natin haluin. Yung paikot-ikutin ba natin, yung akala mong pinasasaya ka minamarinate ka lang pala. Diba? Natatawa din ako sa kalokohan ko. Pasensya na kayo, ha? At iba ang isip ko ngayon. Ayan, pagtapos nyan, leave it alone daw. Hindi. Leave it for 30 minutes. Hindi. Cover na natin siya ng clean wrap. O pagtapos natin siyang i-cover ng clean wrap, iwanan natin siya forever. Diyan ka na. Bahala ka na dyan. Balikan na lang kita mamaya. Sana all binabalikan. Maglinis na muna tayo para malinis ang ating kapaligiran. Hindi kagaya ng iba nagmamalinis. Chopping board para hiwain na natin ang garlic natin. Tanggalin lang natin ang balat ng garlic. Parang yung isa meron ng tubo yung ganyan talaga pag hindi nagagamit Natutubuan ng kung ano-ano. Hindi, tatanim natin yan para tumubo. Tapos, pag nahiwa na natin siya, parang ang bagal naman magtanggal ng balat nito. Dali-dalian mo inday at marami ka pang gagawin sa taas. Bago po kayo sa channel ko, please do subscribe and hit the notification below o comment na rin kayo kung anong gusto nyong lutuin ko next time para bigyan natin katuparan ng inyong mga request. I-crush na natin dyan. Sige lang. At durugin mong maigi. Yung durug na durug para masaya. Para pag kinain, walang sabit. Kain lang ng kain kasi masarap talaga ang buttered chicken. Lalo kapag may garlic. Sige, inday. Sige lang, inday. I-crush mo lang ng i-crush yan. Parang yung may crush sa'yo. Crush na crush ka rin. Crush kang i-crush na durugin ka. Okay, sige. Huwag mo tigilan. Durugin mo pa. Durugin mo ng durugin. Hanggang matapos na yan. Pagtapos na yan, mag-init na tayo kasi ready na yung chicken natin na maprito. Gusto niya na kasi maprito siya. Masunog siya. Pag pag mainit na ang oil, ilagay na ang chicken. Pag samasamahin mo na lahat yan, pag sabay-sabayin mo na yan para mabilis. Ayan, maluluto pa rin naman yung kakakaan ba at makakain ka din. Wow! Pag medyo pwede nang ibaliktad, baliktarin na natin yung sitwasyon para masaya. Sige, ikot mo na yan at pag naluto na yan pwede mo nang ahunin pa isa-isa. Diba? Luto na siya. Nakakita ba kayo ng tuwid? Ayan. Sige, lutuin na. Ahunin na lahat yan. Pagtapos lagay na natin yung butter doon sa pinagprituhan natin. Pero hindi kasama yung oil.
So, yung butter pa lang, haluin na natin ng haluin dyan para yung lasa niya nandyan. Ayaw pa magpahulog ng garlic. O, sige na. Mag-isa ka na dyan para mailagay na yung chicken. Pag nailagay na yung chicken, halu-haluin lang ng konti yan at ready to eat na. Pwede na natin isalin. O, diba? Naluto din siya. O, salin na natin yung yum-yum na yan. Yum-yum. Ang bango-bango niya. Sarap. Amoy pa lang. Masarap na. Paano pa kaya pag natikman? O, diba? Mas doble yung sarap. Iba talaga. Ang sarap niya talaga. Di ka na nga. Kainin na natin yan. Tikman na natin. O, diba? Hindi gigil pa. O, hipan mo muna baka napasok ka. Yan. 1 cup lang ng rice. And then yung chicken. Oh, ang sarap. Thank you for watching.